Hi guys, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Floriano B. Floriano, taking up Bachelor of Science in Civil Engineering at Camarines Sur Polytechnic Colleges. Ngayon, ang pag-uusapan natin is about three-moment equation. So, sa video na to, malalaman natin kung paano na-derive ang three-moment equation. So, saan nga ba ginagamit ang three-moment equation? Ang three-moment equation ay ginagamit sa mga indeterminate beams, gaya na lamang ng continuous beams, restrained beams, prop beams, at iba pa. Kasi doon meron ng mas madaming reaction. So, simulan na natin ang pagdi-derive. So, dito makikita natin na merong simply supported beams. Hindi lang kasi ginagamit ito ang three-moment equation sa mga continuous beam, but also ginagamit din sa simply supported beam. So, meron ditong nag-act na arbitrary loading. So, ang una natin gagawin is ikakat natin itong beam at kukunin natin yung span AB and span BC. So, ito ang kakalabasan kapag kinat na natin siya. So, dito nga pala, pinag-encoded ko na yung mga solution para hindi na tayo mahirapan. Hindi na matagalan sa pagsusulat para hindi sayang sa oras. So, ito yung span 1 and span 2. So, di ba kapag nagkakat tayo ng beam, magkakaroon ito ng end moment dito sa point A and point B. So, alam naman natin kung ano yung positive conversion ng moment, di ba? Ito yung parang nakakabuo ito ng smiley face sa isang beam. So, di ba? Ito sa point A, clockwise, and sa point B, counterclockwise. At ganoon din dito sa span 2, na sa point B merong clockwise, and sa point C is counterclockwise. So, ano nga bang method ang gagamitin natin para ma-derive ang three-moment equation? So, ang method na gagamitin natin is area moment method. So, di ba, ang una natin ginagawa kapag nagsosolve tayo ng area moment method is ini-sketch muna natin yung moment diagram. Di ba, may dalawang technique din tayo sa pag-sketch ng moment diagram. Merong shared moment diagram and merong moment diagram by parts. So, pagkatapos nating ma-sketch is dinodraw natin yung elastic curve of the beam na kung saan maaari na nating ma-solve yung deflection. So, dito sa derivation natin, hindi natin basta-basta ma-sketch yung moment diagram ng load kasi hindi natin alam kung anong klaseng load yung naka-apply sa beam. So, in-assume natin na ang moment diagram na magagawa dito is ganito. So, indicate din natin na ito yung A1 and ito yung A2. So, dito nga pala, paghihiwalayin natin yung pag-sketch ng moment diagram sa moment diagram due to loads and moment diagram due to end moments. So, ito na na-sketch ko na. So, nilagay din natin na ang distance of the centroid of A1 sa point A is A1 and sa distance of centroid of A1 sa point B is B1. So, makikita niyo, naturo ko gamit ang mouse cursor. So, dito din sa span 2, yung distance ng centroid ng A2 sa point B is A2 and yung distance ng A2 yung area ng A2 sa point C is B2. So, dito na-sketch natin. And sa pag-sketch naman ng moment diagram due to end moment, i-assume natin yung moment sa A is greater than sa moment sa B. Doon sa span 1. Span 2 naman is i-assume natin yung moment sa B is greater than sa moment sa C. So, ito na naka-sketch na at makikita natin na ang moment sa A ay mas mataas kesa sa moment sa B. Kasi nga, mas greater than yung moment sa A kesa sa moment sa B. So, sa moment dito sa span 2, sa moment sa B is mas bababa dito sa moment sa C. Yung moment sa B is less than sa moment sa C. So, di ba ganito? At nilagay ko
rin yung distance ng centroid nila at magagamit natin para sa pagsusolve ng division mamaya. So, dito kinat natin dito sa para maging triangle. At dito rin sa kabila. So, yung magiging distance dito, di ba? Alam natin na ang distance dito ng triangle is the 1/3 of L1. And yung distance ng center dito ng triangle is the 2/3 of L1. At ganoon dito sa kabila. Yung distance nitong triangle dito is 1/3 of L2. And yung distance nitong triangle nito is the 2/3 of L2. So, pagkatapos nating ma-sketch yung diagram, i-sketch naman natin yung elastic curve of the beam. So, naka-sketch na siya. So, this elastic curve of the beam is exaggerated para makita natin yung kanyang elasticity. Kasi, sa totoong buhay, dapat hindi natin nakikita yung elastic curve of the beam. Kasi, di ba, parang delikado kung nakikita natin yung deflection ng beam. So, dito makikita natin, dito yung point A, yung point B, and point C. At yung point B ay mayroong tangent line. Mabubuong tangent line at yung distance dito ng point A is the derivation of point A relative to the point B or relative to the tangent line drawn at point B. At dito naman, yung distance dito is the deviation at C relative to the tangent line drawn at point B. So, ito. So, naglagay din ako dito ng horizontal line. At magkakaroon ng height na h1 dito sa point A. And h2 dito sa point B, point C. So, dahil doon, makaka-create tayo ng similar triangle. So, yung height ng similar triangle is h1 minus division at A with respect to B. And yung height naman nitong isang triangle is division at C with respect to B minus h2. So, by proportion, so h1 minus division at A with respect to B all over L1, dito yon. And yung equals to division at C with respect to B minus h2 all over L2. Ito yun. So, kapag sinimplify natin, magiging h1 over L1 plus h2 over L2 is equals to division at A with respect to B all over L1 is equals to division at C with respect to B all over L2. At ito yung magiging equation 1 natin. So, pagkatapos natin gawin yung proportion at simplification, di ba, magkakaroon ng division at A with respect to B and division at C with respect to B. So, paano natin ito makuha? Di ba, alam naman natin kung ano yung formula ng division. So, sinulat ko na dito yung formula ng division. So, ang formula ng division of A with respect to B is equal to 1 over EI times the area of the moment diagram between A and B times its centroid to point A. So, yun yung formula dito sa una. And sa ikalawa is yung division at C with respect to B is equals to 1 over EI times the area of the moment diagram between C and B, between point C and B, times the centroid of its area to the point C. So, yun. So, gawin natin kasi alam na natin yung formula. So, di ba na-sketch na din natin yung moment diagram, kaya doon natin kukunin yung mga area. So, ito na, isa-substitute na lang natin. So, 1 over EI times A1 times the distance of the centroid is A1. So, dito yon kinuha. So, this is the A1, the area, A1, times the distance of its centroid to point A. So, A1. So, ito yon nakalagay na. Plus, the area of the triangle is 1/2, the base is L1, and the height is M1. So, and the distance of its centroid to point A is L1 over 3. So, ito na din yun. 1/2 times MA times L1 over 3.
plus the area again of the triangle. So 1/2, the base is L1, the height is MB, and the distance of its centroid is 2/3 of L1. So ito na din yun. So 1/2 times MB times L1 times 2/3 of L1. So meron na tayong equation 2. Nahanap na natin yung division of A with respect to B. So ang sunod naman na kukunin natin is yung division sa C with respect to B. So ito na yun. Division of C with respect to B is equals to 1 over EI times A2 times B2. So dito din natin yung kinuha. Saka span 2. So ito yung A2 and the distance of its centroid to point C is B2. So ito plus itong triangle again is 1/2, the base is L2, the height is MC, and the distance of its centroid is 1/3 of L2. So, pakitingin na lang dito sa mouse cursor ko para makita yung tinutukoy ko. So, ito yun. 1/2 times MC is the height and the base is L2. The distance is 1/3 of L2. So, ito yan, no? 1/3 of L2. So, ito. So, next is 1/2 times MB times L2 times the 2/3 of L2. So, ito din yun. So, yung isang triangle. So, 2/3 of L2. So, meron na tayong equation 3. So, ang sunod natin gagawin is isa-substitute na natin yung equation 2 and 3 sa equation 1. So, dito nga ginawa ko na. Kasi, mahabang solution to. Kaya mas matatagalan tayo kung hindi ko pa to tinayp. So, ito na yung equation 1 natin at isa-substitute na natin yung equation 2 and equation 3. So, ito na. Sinubstitute ko na yung dalawang division. So, kapag sinimplify natin ito, ang magiging sagot is ito. So, magiging yung EI is magiging denominator lang din naman. Diba? By algebra, alam niyo na yun. So, tapos magiging ito yung sagot. A1 times A1 plus 1 over 6. Kasi 2 times 3 is 6 times MA times L1 squared. Diba? L1 times L1 is L1 squared. Plus 2 over 6 times MB times L1 squared. So, all over EI times L1. So, plus. Ganun din. A2 times B2 plus 1/2. O 1/2 times 1/3 is 1 over 6 times MC times L2 squared. So, plus 2 over 6 times MB times L2 squared. All over EI times L2. So, napapansin nyo bang hindi ko sinimplify ito at iniwan ko yung denominator sa 6 para magawa natin yung talagang convention na ginagamit natin na formula sa 3-moment equation. So, i-multiply na natin ito both side by 6EI. At ito yung magiging sagot. So, di ba minultiply na natin? Ito, the quantity of H1 all over L1 plus H2 all over L2 times 6EI. Kasi minultiply na natin. And is equals to 6A1 times A1 all over L1 plus MA times L1 plus 2MB times L1. So, yan. Kung gusto nyo makita yung pag-simplify ko is pwede nyo namang i-post yung aking video tapos tingnan nyo kung paano na-simplify. So, plus 6A2 times B2 all over L2 plus MC times L2 plus 2MB L2. So, tapos i-simplify ulit natin para makuha natin yung formulang ginagamit natin. So, pag na-simplify na natin yan, ang magiging sagot natin is ito. So, dito na-derive na natin yung 3-moment equation. So, basahin ko yung 3-moment equation. Yung na-derive natin is MA times L1 plus 2MB times the quantity of L1 plus L2 plus MC times L2 plus 6A1
times A1 all over L1 plus 6A2 times B2 all over L2 is equals to 6EI. Multiply to the quantity of H1 all over L1 plus H2 all over L2. So, tapos na natin i-derive yung 3-moment equation. So, sana meron kayong natutunan sa akin. At magandang araw ulit sa lahat.